Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, meron po kaming Mang Inasal Overload. Wow! Grabe po yan mga ka-studio. Mayroon ding isang kalderong kanin ito. Kaya natin itong ubusin. So sa dami ng mga pagkain na ito mga ka-studio, sobrang excited na po namin kumain. So unang-una, meron po kaming pork sisig, pork barbecue, meron ding chicken inasal, 6 pieces po yan. Yan, meron ditong sisig na bangus at saka palabok po. Yan mga studio, meron din ditong halo-halo. Merong buko pandan at saka crema de leche. Yan, nagbigay din po sila ng sinigang soup. Yan, pangpagana ng kain to mga ka-studio. Yan. Itong lahat ng mga pagkain na nasa harapan namin ngayon mga ka-studio ay request at sponsor po ng Erlen Brock family po. Hello Ma'am Janet at sa family niyo po, kay Sir Frank, kay Christina at saka kay Chinchin po. Maraming salamat po sa pag-sponsor po ng mga pagkain namin ngayon po. Maraming salamat po. Shout out kami. Shout out kay Kon. Ati Tina, Ati Chinchin. Shout out kay Ate Tina and Chinchin. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat po. Thank you. Wala kasing Mang Inasal po sa Germany. Kaya nag-crave po sila nito, nag-request sila sa amin po. Maraming salamat po talaga. Sigang salamat, ma'am. At sa suporta nyo po, maraming salamat. Yan, pray muna tayo bago kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara, kainan na po tayo. Yan, tabi na natin to. Tabi natin to na. Para, Sa atong start na pagkain pa. oh, sa'yo mong ganahan. Paano? Sa'yo mong ganahan, ano yun? Yeah. Chicken. Oh, chicken. Ito ah. Wow. Yan, ito po yung mga sauce sa chicken inasal. Yan, para mas lalong sumarap. Wow. Yan yung juice niya. Juice. Juice pala. Bigyan ko si Sax ng rice. Sige. Ito, sa'yo isa na ka. Ito sa akin. Yan, sa'yo mang isa. Hindi, butang. Sige. Tapos, kanin ka din. Ay, himay lang. Dalawang ito. Sarap. Yan, mainit pa yung kanin natin. Yan, nak. Yung kanin, nak. Bagong luto po yung kanin namin, mga ka-studio. Yan. Thank you, Mang. You're welcome, pang. Yan. Mayroon din kami ditong chicken oil. Yan, magkamay na tayo, pang. Kamay na tayo. Oh, chicken oil mo. Thank you, pang. Lagyan natin ng chicken oil para tayong kumain talaga doon sa Manginasal. Mang Inasal mismo. Yan. So please. Oh, wait, babe. Yan, oh. Bigyan kita dito sa ano. Sige, padaplin, babe. Yan, ito po yung, sinigang soup. Oh, kadaganan. Yan. Paborito ito ni Sax, yung sabaw nila. Apo, kain po tayo mga ka-studio. Kain po tayo. To Ma'am Janet and family, mga unta. Si Ma'am Okay. Janet pa kay Bisaya. Mm. Thank you, pang. Kainit pa kayo? Kalami eh. Mga unta, kain po tayo. Taslong. Taslong sila sa babe. Kain ka na. Kanin mo ha. Maurade. Pag maurade, nag-kaysa pagkatong pagsaon na ngayon nasa niso. Kami. Saga. Sarap.
Ang sarap lagi ng mang inasal. Mm. Ang dami Mm. nitong pagkain natin, Be. Hmm? Ang dami. No? Mm. Ang daming pagkain. Ano to kahit? Hindi kagaiba nga maubos ba na to? Mm. Hmm. Papa? Hmm. Hindi, kain lang. Sarap. Masarap. Hmm. Sobrang sarap po. Sobrang sarap dito. Ang taon nag-rice na. Hinahon. Kasalong. At yun din. Kain na. Kaming dalawa ni Saso mahilig sa sinigang soup. Si Mrs. hindi. Mahilig kasi sa sabaw sila ba? Hmm. Sayang nga lang paano, wala yung lumpia nila, no? Nung Mm. inasal, masarap din yun. Sarap din yun. Kaso wala po sila dun sa binilhan namin na, kuan ba? Brunch. Hmm. Mm. Yan po, kunin ko na. Grabe, ang daming kanin no. Hmm. Lakas ko po talaga magkanin. Rice na po. Tira na po. Grabe, ang sarap po. Chicken oil man, grabe, magkapa. Kuan og kanon, kapalamig maayo. Kuan na, Excuse me po. Ay, Maraming salamat po talaga, Ma'am Janet, at sa family niyo po. Pagbisita niyo po dito sa Cebu, sabihin niyo lang po sa amin. Mm. Nag-rice din po kami, kaya naghanda kami ng isang kalirong kanin. Try ko tong bangus sisig. tissue please. Thank you pa. Yan. Yan, ako lang pong kakain itong bangus sisig kasi hindi mahilig si Mr. dito ba. Dito ako, Sa kanya is pork. pork. Kain tayo. Pork sisig. May isang kutsara pa dyan, no?
Thank you. Yan, pork. Pork sisig. Sarap. Masarap ang mukbang na to karon. Nak, ipadapi na ito na imong bukog ha. Buta lang dali na ko. Na. Hindi ni mo mapilog kaon. Hindi na sa ubos ha. Mantikman mo ito mo. Bigyan kita. Ano? Kunti lang. Yan. Hindi ako mahilig sa bango sisig, kaya pork sa akin. Pork. Busing ko na to. Sobrang heavy po nito mga studio kasi madami yung kanin, tapos madaming ulam. Ang sarap po. Excuse me po. Excuse me po. Eat rice na ka. Kain po. Sige, kain ka ng madami, Pi. Hmm. Ayan. Inubos ko na yung kuan. Kuha mo na ako ng kanin. Ang dami kong ulam, Be. Ikaw, kanin. Marami pa kanin mo, Be. Kaya po. Chicken pass ng kanin ko, grabe, naubos na. Musin ko na to. Sige pa. Kunin mo muna yung kutsara mo na. Kunin mo muna, Be. Inay, mayab mo. Yan. Busin ko ng kanin mga ka-studio, grabe oh. Isa galderong kanin, ubos. Sarap. Mapakanin ka talaga sa ulam na to. Yan. Duradang mayo nak. Ano ka? Ang mahal ba ng paborito? Chicken? Sarap. Masarap guys. Sarap ng tanghalian natin. Happy ka na siya na ubos pa. Oh please. Ito. Sarap po. Yan. Mukha mo na. Kami sa bahay mga ka-studio, matipid kami sa ulam. Kaya mahilig kami sa rice ba. Gusto. Alam naman tayo mga Pinoy no. Mas makanin po. Mas makanin po talaga, matipid sa ulam. Kasi yun nga, mahal yung ulam bagay sa yung kanin. Kaya parang natural na lang sa mga Pinoy pa no, na mas madami talaga yung kanin ba? Mama. Kahit isang kapiranggot lang po na nabulad po. Ang dami na, busog na po kami noon. Madaming kanin kakainin pa. Ayan, walang kanin oh.
Yan, ubos na po yung kanin. Ulam na lang. Mm. Inom ka? Akin talaga. Yan. Ako ano yung kayon pa ha? Yun. Sarap. Ano pa yung chicken? Masarap. Napaka-chicken na. Mm. Sarap ang Yan. chicken. Ihalo. I-mix ko muna tong palabok. Sa matunga ta chicken. Ito, usa. Tagaan, di ka na. Tunga na. Ikaw, mang. No, mayroon pa ako dito pang. Malaki pa yung chicken. Tunga ta ni. Sa'yo mo dapit buko. Oh, Ano eh? Ha? Unod. bukod. Buko gid mo. Na may ito, may nang buko dapit na ito ka na to. Ha? Pa, ikuha na ko ng lemon. John. There is palabok. Yan. Yan, sa kay Sax po ito mga studio. Na, ibutang na skillet. Yung ikaw, nagkanong ngayon. Nod ka ako ng dakong dali. Excuse me. Yan, bigyan kita pa oh. Ay. Kakabot mo, mandi Kuha na ko na. Sige, dara ang kuan ha. Hmm. Bilin na nako. Yan. Di basta kaon. Mm. Ang dami yung sinigang soup. Eh, Sulong kayo? mama, yes, luma na to. Nasa naman, mama. Hanggang kaganon na. Ano kanin? Hurot na nung kuha na. Barbecue. Tagaan pa kayo sa? Ano na yung tambok? Sarap. Hurot naman di. Awin mo papa? Huwag ka, maingon ako. Sa lahat po ng sumabay sa amin ngayon sa kainan, maraming salamat po. Maraming salamat. At kay Ma'am Janet po at sa buong pamilya niya po, maraming salamat. Dagang salamat, ma'am. Sa lahat Muto ng lang dere? nanood. At sa lahat ng nanood po ngayon, maraming salamat. Maraming salamat. Ang dami nag-comment doon sa kuan pa, nag-congrats ba? Maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat, sa Yung- suporta nyo. Salamat. Yung celebration po pala namin ng 100,000 subscribers po, delay po. So pasensya na po kayo, medyo delay po tayo konti ha kasi naghanap pa po kami, nag-ready pa po kami ng gumagawa ng mga cake. At saka ano pang, yung kuan pa no, paparin tayo ng same t-shirt. Abangan nyo po mga ka-studio. Nakataga na yung ko. Cook please. Busin mo yung kuha na, palabok.
Try ko pa. Ayan. Ang dami pa palang kung ano. Ikaw, gusto mo ba to? Isa. Ayan. Oh. Kuan. Pork. Isa lang. Isa lang. Ayan. Grabe ka. Kalamunsin na ng kamot. Napal pa kayo, hayo. Okay. Kapag ka ulo. Grabe na habang natutubangan pa. Grabe, ang dami kong nakain eh. Tapos po namin kumain ngayon, kami ni Sax magpatuloy na magsagot sa module niya. Pa. Halo-halo ito. Gusto na niya? Doon na sa mga ikaw. Coke po. Cheers na. Kayo lang nag-cheers dyan, ha? Yan, nagmamadali po sila kumain ng halo-halo. Yay! Halo-halo time. Halo na tayo. Meron ako ditong crema de leche. Sa akin po, buko pandan. Kay Sax, yung halo-halo talaga. Hindi ba? Laki ng ice. Sarap nito ah. Kain po tayo. Ang daming gata. May leche plan mang. Ya crema de leche. Si merong leche plan. Ako yung buko pandan. Wow! Na-stick ko nga dako. Ano order mo? Wow! Para imo na to. Mini, mayabo na. Nag-enjoy ka? Yan na po mga ka-studio. Tapos na po kaming kumain. Si Sax po, kumakain pa siya ng halo-halo. Grabe, sobrang busog po namin ngayon sa Mang Inasal Overload po. Maraming salamat po, Erlyn Brook family, kay Sir Frank, kay Ma'am Janet, kay Christina, at saka kay Chinchin po. Maraming salamat sa sponsor at sa request nyo po. Sana po na-enjoy nyo yung pagkain na kinain namin today po. Maraming salamat po. Thank you. Yan. Yan, shout out mo na ako. Shout out Rosel Jane, Micaela Era, Rian Ashley, Inday Marikit, meron pong channel, CJ Channel, James Shin TV, Andy from Davao, Smash Boy Mix Vlog, Cha Abria,
Eat with Kathleen, Harold Gionaga Tuba at sa misis niya na si Fritz Carril, Kian Angel Cabrera, Arlene Alor, Perla from Iligan City, Judy Simply A from Canada, Will Pega, meron pong channel, Michael Mirante, Reagan Sniper TV from Guadalupe, Cebu, at Palabs and Malabs TV. Yan na po lahat ng shoutout mga ka-studio. Yun na po mga ka-studio, magpapaalam na po kami. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!